Hello, bro! Yes, alam mo namang nasa bakasyon tayo, di ba? Ha? Hindi nga. Post mo kagad. Sitsipatin natin. Sisilipin. No problem, bro. Ako bahala, ha? Okay. Okay, bye. Calculator to. Kidding aside, mga kaibon, ang dami nyo na sigurong narinig ng mga kwento, balita, chismis, at kung ano-ano pa. At karamihan sa atin, malamang, makaka-relate dito. Meron ka na nga bang bagong mutation sa aviary mo? Hindi po ako nanggugulat kung sasabihin ko sa inyong mahigit siguro 100 na ang nagtanong, nagkwento, humingi ng opinyon sa inyong lingkod tungkol sa mga ibong inaakala nilang bagong color mutation. Marami ang hindi nakakatiis. Hindi pa nga bumababa sa next box. Hindi pa kumpletong balahibo ay nakapost na agad sa FB. Hindi ko sila masisi. Sino ba naman ang hindi kakabog ang dibdib sa tuwa kapag may inaakala kang bagong kulay sa aviary mo? May mga langilan na tahimik lang, kalkuladong bawat kilos, may record keeping, nakamonitor kung magkakaroon ba ng pagbabago ang kulay ng ibon nila. Matutuwa po ang buong komunidad ng pag-iibon kung merong sumulpot na bagong mutation sa aviary mo. Pero paano mo nga ba masisiguro kung bagong color mutation na nga ba ito? Hindi po tayo padalos-dalos dyan. Kadalasan, may proseso po yung dinadaanan. Taon po ang bibilangin kung gusto nating may kasiguruhan. Ang Agapornis iris po ay may criteria o pamantayan na ibabahagi sa inyo upang masiguro kung tumama ka na nga sa loto. Numero 1 sa pamantayan, napakasimple pero laging nakakalimutan ay ang pagkukumpara ng inaakala nating bagong kulay sa wild type. The basis is always the wild type, mga kaibon. Kaya dapat, kabisado nyo mga itsura ng iba't ibang wild type species natin. Nandyan of course ang Rosicolis, Fischeri, Personatus, Nigerigenis, Lilianae, Canus, Uliarius, Taranta. Pagkabisado nyo po lahat ang bawat species na inaalagaan nyo, kung ano yung itsura ng wild type, pagka may sumulpot dyan na medyo kakaibang kulay, matutunugan nyo kagad. Tingnan nyo po dito sa sample natin. Agapornis fischeri po yan. At ang kakaibang kulay, naikumpara kagad. Dito po, medyo obvious na obvious. Talagang kakaiba siya. Pero may mga pagkakataon na hindi ganun kadaling makita. Alam naman po siguro ng karamihan kung ano ang hitsura ng sex-linked pale. At ipagpapalagay po natin kunwari na wala pang lumalabas na sex-linked pale kahit saang lupalop sa buong mundo. At bigla na lang itong sumulpot sa ibunan mo. Kung hindi mo kabisado ang hitsura ng wild type na fishery, baka akalain mo na ang sumulpot na palang sex-linked pale sa ibunan mo ay pangkaraniwang wild type fishery lang. Kasi nasa isip mo, parang maputla lang ng konti ang pagka-green nito. At parang pumutla lang ng konti ang pagkaitim ng flight feathers nito. So malamang, wild type fishery din to. Kaya naman nang may napadaan na customer mo, abay na isama mo sa pagbenta ang hindi mo inaasahang sex-linked pale na pala. Ang tumamang ticket mo sa loto, ayun, napunta sa customer mo. Kaya nga po, the basis is always the wild type. Kapag nasiguro mo na ito nga'y kakaiba pag kinumpara mo sa wild type, edi dumako na tayo sa pangalawang criteria natin, si pating maigi ang inaakala mong bagong color mutation sa aviary mo. Isang bagay ang dapat masiguro, ito ba ay hindi resulta ng kombinasyon ng iba't ibang color mutation? Silipin naman natin ang ibon na to at malinaw na nakakaiba siya sa wild type. Pero parang may something, ika nga. Ang kabuuan ng katawan, lalo na sa mga pakpak, ay medyo madiin at parang intense ang pagka-brown niya. Nakaka-excite, di po ba? Pero teka, marami namang mga color mutation na may pagka-brown din ng katawan, pati ang mga pakpak. Isa na nga dito, mga follow. Follow na nga kaya ito. Oops! Itim ang mata eh. At alam naman natin
na ang mga follow mutation ay pula ang mata. So nangangahulugang tanggal na ang follow sa equation. Meron pa rin tayong maraming pwedeng isipin dyan. Hindi kaya dilute yan? Iba eh. Ang dilute, parang light gray yung pakpak niya at medyo mas nagla-lighten up ang buong katawan. Sa mga nakakaintindi o sa mga kabisado na ang dilute, parang hindi siya dilute eh. O baka naman pastel. Di ba? Pero kung pastel naman, mas magla-lighten up pa actually. Pag tinignan natin lalo ng flight feathers ng pastel, mas lighter ang pagka-brown niya. Hindi ganito kadiin. Ano nga kaya? Hindi kaya kombinasyon nito ng iba't ibang color mutation? Malay natin, kombinasyon pala siya ng dilute at pastel. Pero kung magkukombinasyon ng dilute at pastel, mas lalong malalighten up ang mga flight feathers. Hahatakin kasi ng pastel yun. Eto medyo madiin eh. Ang pagka-brown niya. Sabi nga natin, ang dilute, light gray ang flight feathers. Ano kaya klaseng kombinasyon to? Teka, tignan nating makakalimutan. Meron nga palang dark factor. Hindi kaya may isang dark factor involved? O kaya double dark factor? Kaya lalong napadiin niya itong brown na ito? Ano nga kaya? Ang lahat ng yan, mga posibilidad, mga kaibon. Kaya nga sabi ko sa inyo, hindi kaagad tayo padalos-dalos. Tatanungin muna natin ang sarili natin. Baka kombinasyon pala ito ng iba't ibang color mutation. Kaya tanungin agad natin, ano ba itsura ng mga magulang? Ano kaya ang color mutation nito? Ang mga karga-kargang mga recessive color genes niya. Pero kadalasan, ang mga lumalapit sa atin para humingi ng opinyon, nagsasabing nadampot lang nila ito sa isang pet shop, nadampot sa isang katropa, at yung katropa naman na yun, nadampot lang din sa kung saan saan. Walang record keeping, walang impormasyon. So, ano nga asahan natin? Mauuwi na naman tayo sa reverse engineering. Aasa lang tayo sa mga pictures at video ng ibong pinagsususpetsahan natin bagong color mutation. Mga kaibon, kung sa palagay nyo, marami kayo natututunan sa mga nababahagi kong kaalaman, abay subscribe naman kayo para mas maraming mga videong katulad nito ang maibibigay ko sa inyo. Mabilis lang na paglilinaw mga kaibon. Ulitin po natin magiging official mutation lang po iyan kung hindi siya kombinasyon ng mga mutation. Dapat isang color gene lang ang nagko-control sa phenotype niya o yung sa itsura niya. Sumilip na naman po tayo ng isang example uli. Tingnan niyo po, kakaibang pagka-brown din ng ibon na yan. Puro brown tayo ngayon Kaya lang, parang nasa blue series siya or tinatawag natin meron siyang kargang blue. Okay? Kitang-kita niyo naman, white beak siya. Pero lumalabas sa kabuuan ng kanyang katawan at pati na rin sa kanyang mga pakpak. Ang medyo madiin din pagka-brown. Dilute nga rin kaya ito? Pastel? Kombinasyon? Hindi rin siya follow dahil itim ang mga mata niya. Pero nakaka-intriga, di po ba? Yun nga lang, wala na naman tayong impormasyon sa kung ano mga magulang. Sa mga ganitong sitwasyon na medyo kulang ang mga impormasyon, anong pwede natin gawin? Isa lang po, test breed po tayo. Yung mga ibon na yan, pwede nating i-test breed. At kung ano ang dapat i-test breed sa kanila, babanggitin po natin yan sa mga susunod na episode. Balik na tayo mga kaibon sa pangatlong pamantayan o pangatlong criteria na dapat madaanan ng ating mga ibon na pinagsususpetsahan nating bagong color mutation. Napakahalaga po na ang ibong pinagsususpetsahan yung bagong color mutation ay hindi dapat magbago ang kulay niya kahit nakailang molt na ito. Hindi rin dapat ito magbago kahit nakailang taon na sa ibunan nyo. Kadalasan po kasi ang mga nagpapakita sa akin ng mga ibon nila na inaakala nilang bagong color mutation ay nagbabago. Ang ibon namang ito ay hindi nagbagong itsura kahit mahigit 3 taon na. Pansin nyo naman siguro ang kakaibang kulay nito.
abay violet pa siyang maituturing. Pero pula ang mata at may pagka-pink ang paa. Ang una sigurong papasok sa isipan nyo ay follow pied kaya ito? Di ko kayo masisi sapagkat pinkish ang paa at pula ang mata. Pero pansinin nyo, napakatingkad ng pagka-violet nito. Intense ika nga. At alam naman siguro ng karamihan na kapag follow mutation ito, ang balahibo nito ay may melanin reduction. Sa makatwid, ang intense violet o ang pagkatingkad ng violet nito ay dapat nagla-lighten up. Dapat pinapuputla niya pa nga ito. Kataka-taka rin ang susunod na ibon na ito. Pulang tuka at may berdeng katawan. Kaya sa unang tingin, iisipin mong normal green. Pero pagdating sa pakpak, kulay asul ang bumungad. 3 taon na nakalilipas nang ginawan ko ito ng artikulo. At noong mga panahon na yon, pansamantala ko siyang tinawag na Blue Wing. Pagdating naman ngayon, kinumusta ko sa may-ari ang ibon na ito. At binanggit niya na hindi nagbago ang kulay nito. Kung nalusutan ng mga ibong ito ang 3 kriteria o 3 pamantayan na nabanggit natin kani-kanina lamang, pwede na ba tayo magbunyi? Tawagin na ba natin silang bagong color mutation? Kambyo muna mga kaibon sapagkat meron pang pinakahuli o pang-4 na pamantayan na dapat nilang malusutan. Napakahalaga po ng mga inaakala nating bagong mutation ay naipamamana ang kakaibang kulay nila sa kanilang mga anak. Mahalaga ring mabanggit na dapat naipamamana nila ito consistently. Hindi dapat at random o alaswerte. May sinusunod dapat itong pattern. At ang pattern na ito ay siyang magtuturo o maggagabay sa atin kung ano nga ba ang mode of inheritance ng bagong kulay na ito. Ayan, may 4 tayong pamantayan. Bago natin isipin na ang hawak nating ibon, Penguin Red Factor yata ito, na ang hawak nating ibon ay nakalusot sa 4 na criteria na yan. Sabay-sabay tayo magbubuni. May bago kang color mutation. Tara na! Ligo na!